instead na lumaki, nauubo siya. So, hindi pa natin siya pwedeng i-propagate. Kinain yung mga roots. Ito Oo, bago to. atake siya. Medyo may nag-i-infest sa soil. Focus natin para makita nyo ha. Natatakot din ako kasi baka... So, pag hindi talaga yan namalayan, magra-rot po yan entirely. So, hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, ayan, naisipan namin i-propagate ang aming Anthurium radicans. So, eto siya guys. And textured po yung dahon niya. As in, super makapal pa. So, we didn't really expect na mother plant siya. Bigay lang siya sa amin, pero nakita namin na merong dalawang shoots na tumubo sa kanya. So, this is really beautiful and this is quite expensive kapag nag-lush na. So, ayan guys, this is what we will be propagating today. And if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe. Itap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin. Ang ingay-ingay po ng mga manok today, but thank God, makikita nyo naman na super cloudy. I do not know if narinig ba ng kalawakan yung mga pinagsasabi ko na hindi na po umuulan. So, kagabi po merong ulan, pero konting-konti lang. Enough lang para makainom ng tubig yung mga plants namin. Makikita nyo naman na yung soil, still meron pa ding mga cracks. So, hindi masyadong nabasa yung soil guys, but still nakainom yung mga plants namin, as in we really watched it last night. As tuwang-tuwa kami na umulan. So ngayon, it's really time to propagate this. Marami na kayang roots yan? Oo. Wow, alright. We really never expected. This is from Sir Jojo Bulyaser, by the way. So, barter ba yan, ga? Barter? Yeah, may barter ano ba? Where si Wise? Yay? Oo. So, this was bartered before. Eto, bagong dahon na. We didn't really expect na magsusurvive to. So, if you have been with us for quite some time, siguro napakita namin to sa inyo na iisa lang yung dahon. Talagang nilagyan pa namin ng brace para tumayo yung dahon niya. So, ngayon, meron na siyang baby. So, we never expected na mother pala to. Ayan, ito yung itsura ng dahon. Marami akong nakikitang ganito, pero gumagapang. So, hindi pala sila yung radican. Kasi hindi climbing ang radican. Hindi siya gumagapang. Try to uproot it. So, ayun. Sobrang bilis lang ng video na to. Kasi nga, sobrang liit pa naman ng radican na to. Hindi anong marami makukuha natin. So, ayun siya. Hindi din siya ganun kasipag magbigay ng dahon, no? Oo, hindi masyado. Pero baka pag iniwalay na siya sana. Ah, okay. Mabilis na. So, let's just try to see. Kasi naman, dalawa sila ngayon in a pot. So, nagko-compete sila sa nutrients. Kaya siguro hindi masyadong mabilis makita yung progress niya. Ngayon, naihiwalay na natin. Let's see kung ano talaga yung totoong tubo niya. So, marami na ba talagang roots? Are you sure about this? May tatlo. 3 roots will be enough for this. Alright. So, we will be propagating this. Nakalagay lang po siya doon sa mga linya ng mga anthuriums na merong mga black Marie at saka nandun din yung baby cardboard. So, yun kakat na niya. Super dali lang. So guys, if maraming charcoal sa inyo, you may add charcoal kasi gusto po ng mga anthuriums ng charcoal. Anyway, medyo namamaos pa din ako. And naligo ako ng dagat kanina just to see if kaya lang.
So, magsusurvive kaya yan. Hindi gaanong malaki yung roots niya and hindi gaanong haba. Ayan, lilinisin na lang niya muna. Let's see ha, kasi meron siyang duda eh. So, pag nalinis na yan, makikita na natin yung itsura talaga. Ayun, ilapit mo dito para makita naman nila. Alam nyo guys, parang perfect timing pala na inano namin siya. Kasi tingnan nyo, parang may kinakain dito sa ano niya. Dito sa stalk niya mismo, makikita nyo naman. So, let's try to focus the camera ha, para makita nyo. So, yan. Parang merong kumakain sa kanya. So, pag hindi talaga yan namalayan, magrarat po yan entirely. So, magugulat ka na lang, mauubos yan. The best thing to do here is to remove this one. Linisan yan and alisin talaga yung mga simulang ngat-ngatin ng kung ano man yan. So, ito yung gagawin natin today. Ayan. So, at dahil dyan, i-check na lang din namin kung ano yung nasa loob nito. Baka meron ng mga natira dyan sa loob. So, talagang napakawalang hiya naman, oh. So, masasayang pala talaga yan kung hindi lang namin ginalaw. Buti na lang talaga. So, pansin nyo guys, mataba po yung root niya kahit ano lang, kahit sobrang ikli lang, pero sobrang taba ng root niya. So, let's see. So, yung mga affected na part guys, kukunin natin. So, puputulin natin yan. Ano kaya yung kumain yan? Tapos, yung medyo part ng stem, kinain din. Wala naman kaming napansin na samang tubo sa kanya. Bigla na lang talaga. Buti na lang talaga naisipan namin na anuhin siya today. So, napapansin nyo din yung mga ganyan sa mga philodendrons. So, nangyayari din po yan. Yung nagugulat ka na lang, buhay na buhay yung dahon. Tapos, bigla na lang nagra-rot, guys. So, nagra-rot yung stem or yung petiole niya. So, soil niya. Baka merong sisimulang mag-infest dito sa ilalim. So, ayan guys, kukunin na lang muna natin yung parang infected na part. So, lalagyan natin yan ng cinnamon powder after. Kasi yun naman talaga yung ginagamit namin na panggamot talaga. All in. Para dun sa mga bagong cut. Para mag-heal agad yung wound. And of course, dun sa mga ganyang situation guys, we rely on cinnamon powder. So i-update ko din kayo sa mga mangyayari sa aming Anthurium radicans. Just in case you will be asking for some updates in the future kung ano yung mangyayari sa kanya. So, wag din naman kayong matakot, pero we cannot guarantee everything about this. So, mamatay. Hindi sa atin. Okay. So, ganun lang din naman. Pero we've got high hopes for this one. So, baka umulan pa din mamaya, guys. So, super init po ng pakiramdam ko dito. Parang kahit hindi mainit ngayon, ayun, pinagpapawisan ako. So, baka umulan din mamaya. So, that is something na parang kakaiba. Isa sa mga signs na uulan. Yung pag feeling hot na hot ka. And guys, to easily drain the excess water, naglalagay na po tayo ng coconut fiber sa bottom ng pot. Syempre, recycled pa din po yung pot namin. Nakita nyo naman, hinugasan po siya and siya po yung pinanggalingan ng isa sa mga mother plant ng lemon lime namin. So, since maliit naman yung lemon lime na mother, hindi pa gaano nagbibigay ng madaming dahon. Ayun, tinransfer na muna namin sa ibang pot. And ito yung gagamitin namin for the radicans. So guys, we will be putting some cocoa cubes as well. So baka kasi hindi magtuloy-tuloy tong ulan dito. So bigla na lang kasing umulan after few weeks without rain talaga. As in super zero. Makikita nyo naman, napakita ko talaga na super nag-crack yung soil namin dito. So, sa mga nasa Luzon, mga nagsasabing palaging umuulan sa inyo. So, ang swerte nyo po, nakakainom po ng mabuti yung plants nyo. Pero dito talaga sa amin, buti na lang, hindi naman naapektuhan yung water service namin dito. Kaya, nakakapagdilig kami almost every night. And nagiging okay sila. So, mas mabuti pa din kapag natural talaga na ulan yung paggagalingan ng water na pandidilig namin. Pero, no choice talaga eh. So, ayan, lalagyan niya ng madaming cinnamon powder, guys. Para makover talaga yung mga parts na talagang na-infect. Ayan. Sa nagtanong nga po pala, merong nagtanong, nabasa ko pero hindi ko na-open yung comment. He or she was asking if nagmi-mix ba kami ng potting mix using our bare hands. So, gumagamit po siya ng shovel but hindi siya nag-gloves. So, yun lang naman.
Siguro merong iba na pinaprefer na gumamit talaga ng gloves. But sa amin, minsan gumagamit pero minsan hindi. So, hindi naman kami gumagamit porket nagvi-video, ganon. Basta, oo, na-try niyang gumamit nung nagkasugat siya. Pero, kung saan siya komportable, doon niya ginagawa eh. Kasi mas mafe-feel daw niya siguro yung pagtatanim kapag ganyan naka bare hands lang. Pero sa mga sensitive yung skin, sa mga may sugat sa kamay, it would be best to use talaga yung gardening gloves, guys, para iwas irritation and iwas bacteria na din. So, ayan, naligo na siya ng cinnamon powder. Parang buong katawan nilagyan na ng ganyan. So, guys, if you prefer using dye-thin, then pwede din. So, mag-ingat lang tayo. Pero sa amin talaga, ito talaga yung nakasanayan namin gamitin for those who are new in our channel. So, ito talaga yung ginagamit namin every time pag may problema sa plants, pag nagka-cut, lalo na pag nagpo-propagate, guys. So, i-wrap lang ng Miliuna fiber, and then after that, ireripat na dito sa bagong pot niya, which is this one, and we will check what's here. Syempre, check natin kasi since nabantayan namin na merong umatake sa kanya, baka ma-infect din tong nasa loob nito, kawawa naman. So, see ya later! Alright, guys. Eto, mag-a-add na lang tayo ng konti. And shoutout nga po pala to Ma'am Lucy Bustamante from Baking. And sa lahat po ng mga aunties ni Abby. So, Abby Maghamil Aranjuez. Tama ba? Or Aranjuez Maghamil. Salamat po sa panonood and for supporting PLANTZILLA. So, suportang taga-Bohol lang talaga. Salamat po. Ayan, maglalagay na lang tayo ng potting mix and we're good with this one. So, abang-abang na lang din sa mga updates. And, pag nakalimutan kong mag-update, pag nag-vlog kami, may comment down below. So, maalala ko kung nanghihingi kayo ng update about our radicans. So, malalaman naman natin kapag naka-recover na, kapag naging upright na ulit yung dahon, and of course, magkakaroon ng bagong dahon, guys. So far, ito yung pinakabagong dahon niya, which is the shiniest one. So, I do not really know when will it give a new leaf pa. So, abang-abangan na lang din natin. And is also what's in my prayers na magkaroon na siya ng bagong dahon. Kasi meaning, no, naka-recover na. And na-survive niya or naka-survive siya from whatever happened. So, guys, we will be uprooting the entire radican to see talaga kung ano yung nangyayari sa ilalim. Ayan, ifo-focus natin para makita nyo ha. Natatakot din ako kasi baka palala ng palala dito sa ilalim. Super dami na din pala ng roots niya. So, it really took some time, guys, bago dumami ng ganyan yung roots niya. Kasi nga sabi ko naman sa inyo, hindi siya ganun kabilis magbigay ng mga, ano guys, ng mga dahon. Kaya pala, kasi mother siya and meron siyang papatubo. So, ganun naman talaga yung nangyayari. So, ano yung nangyayari dyan? May ganun yung puti na aphids ba? Na-atake siya. Ilapit mo nga dito konti po. Puti, hindi makita man. Paspas mo mukha man. Alright. So, ina-atake siya. Medyo may nag-i-infest sa soil. Yung gagawin dyan, guys, hindi na po gagamitin yung lumang potting mix. And, mas mabuti na itapon na nga kasi baka pinamamahayan na or madami nang nakatira dito sa loob. So, i-discard na and wag nang gamitin sa iba pang plants. Kasi baka dumami din at saka lumipat sa ibang plants. Pag nasimulan po nilang i-infest yung garden nyo, delikado. So, dahan-dahan tayo dyan. Baka kumalat. So, makikita nyo ba, guys? Merong mga gumagapang eh. Sobrang liliit nila at sobrang bibilis. So, ayan. Ewan ko kung nakikita nyo sila. Basta yan. Sila yung umaatake sa mga plants nyo kapag ganyan. Yung mga bigla-bigla na lang. So, ipopropagate mo ba yan? Oo, kinain yung mga roots. Ito, bago to. Ilapit mo yun dito, please. Ayan. Ayan. So, ayan guys. Ito yung isa sa mga signs na inatake siya. Yan. Meron sana siyang mga bagong roots na papalabas. So, ayan. Mga bago po yan, guys. Pero, kinakain niya. Kaya bigla na lang nalulusaw din. So, instead na mag-grow yung roots, instead na lumaki, nauubo siya. So, hindi pa natin siya pwedeng i-propagate kasi nawala yung mga bagong roots niya.
So what we will do here, we will remove the infected roots, guys, para hindi kumalat yung infection, and then lagyan ng cinnamon powder. Itanim na lang ulit. So lilinisan ng buo yung yung entire roots. Tapos liliguin ng cinnamon powder bago i-repat. I-repat talaga sa completely new potting mix. As in sa ibang potting mix, guys. Para walang soil na may iwan. Yung soil sa dati. Yung dating soil niya walang may iwan. Ayan. So yun, guys, we already created a video about this and how to solve this one. So you may check that out on our playlist. Nandun lang din, guys, paano namin siya gagamutin. So we are almost done with this one. Hindi na lang muna namin i-cover to kasi talagang hapon na at magdidilim na, guys. So I'll get to see you para sa montage. Making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button. I-tap nyo na din po yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kaming video. Please consider subscribing to Sorayista TV and Camille Renico Vlogs. Bye!